magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Yala. Hi! Grabe! Patapos na naman yung linggo. Kaya nga eh. Kalahati na nung November. Imagine mo kailan na tayo nag-undas. Kaya nga! Ano ba yan? Eto na kalahati na ng November. Sabi ko yung paglagpas ng undas, hindi mo na mararamdaman eh. Ang bilis na talaga ng takbo ng panahon. Tsaka ito, ewan ko, pansin mo, lalo na pag pumatak ng December, Jegs. Ay, oo. Feeling ko wala nang masipag sa office. Kung may masipag pa, mga nagkukunwari na lang yan. Charot. Hindi ka na makakita ng mga tao. Correct! Kapag ganito na yung patapos na yung taon, naalala ko lang talaga itong year na to. Parang talagang sobrang tines talaga ako ni Lord na nandun talaga ako, Jeg, sa listahan ng strongest soldiers of 2024. Oo. Di ko sure kung gusto ko nasa strongest list pa na 2024. Pwede bang Disney princess ako? Pwede bang Disney princess ako, Lord? As in, like Cinderella, si Belle ng Beauty and the Beast. Baka naman Disney character ako pero anxiety naman ang Inside Out. Ayoko na ng anxiety. Ayoko na ng Lion King. Pwede bang mga pabebe problems lang next year? Nakakaloka, no? Pero alam mo yung walang assurance. Wala talaga siyang assurance eh. Ang kagandahan lang kapag ka naging strongest soldier ka na ni Lord, dumaan ka na sa mga matitinding mga battles. Ang kagandahan lang kapag ka may mga problema, dapat medyo kalma-kalma ka na lang. Correct. Or parang dapat alam mo na kung paano mo siya harapin. Paano mo siya haharapin. Oo. Hindi na masyadong natataranta. Although, syempre normal pa rin yun. Oo. Ako masasabi ko, ang dami ko na kinaharap talaga. Pero kapag ka may mga pagsubok pa rin, hagulgul to the maximum level pa rin naman normal talaga naman ako, yung pag-iyak, pero alam mo na kung paano mo siya aatakihin. Yan. Alam mo na kung sino yung lalapitan mo na makakatulong talaga sa'yo. At saka alam mo, ang sinasabi daw nila, di ba, kapag ka daw malapit na yung bongacious na blessing, ang dumadating muna ay mga gabundok na mga problema. Correct. Totoo diba? yan. Oo. Kapag ka ang Diyos daw ay magbibigay ng breakthrough because the Lord is the Lord of breakthroughs. Kapag ka gusto niya na medyo pangmalakasan na ibibigay sa yung grasya, may mga pagdadaanan ko muna mga matitinding pagsubok. Correct. Kasi Ganun. that's one way of preparing yourself. Yung heart natin mismo Kasi kung bibigyan ka niya ng blessing at hindi ka prepared, baka saan mo dalhin? Ayan, saan mo gamitin? So ngayon, oo. pinaparanas ka muna sa matinding para maintindihan mo. Correct, Ngayon, correct. pag binless ka na, alam mo na kung paano mo siya gagamitin. Oo, hindi ka na magiging sakim. Oo. Or mas tama na. Oo. 'Di ba? Mas tama na yung blessing na ibibigay. Mas tama na ang paggamit mo din sa blessing na ibibigay sa iyo. Oo, kasi out sa mga napagdaanan natin, nakaka-realize tayo na hindi pala importante yung pera, ano man yan, hindi pala importante yung paggala-gala. Oo. Hindi pala mahalaga yung yung sobrang taas ng pinag-aralan, 'di ba? Yung mga gano'n. Natitrim down yung mga eto pala yung mga mahalaga. Correct. Yun. At saka hindi lang 'yun minsan may mga tao na inaalis sa buhay natin. Ay, yun, oo. Totoo 'yan. Kasi kung hindi ka dumaan sa pagsubok, baka bigyan mo pa ng regalo. Correct. Ay, hindi ka pala maaasahan dahil nagka-problema ako, wala ka man na naitulong. Totoo, 'di ba? So sa mga ganyan minsan nagtataka tayo, bakit kailangan tanggalin tayo sa isang sitwasyon? Bakit may taong kailangan tanggalin sa buhay natin? 'Di ba? Bakit lagi ang hirap kuha ng sagot eh. Correct. Pero kasi alam ni Lord kung bakit niya kailangan tanggalin yung taong yan sa buhay mo. Kasi maaaring yung taong yan magbibigay pala sa iyo ng sobrang tindi ng sama ng loob. Correct, oo. O kaya, basta yung ganun. Magkakasala ka dahil sa kanya. Pwede ka magkasala na dahil sa kanya. Oo. Diba? Totoo yun. Bakit ko kailangan harapin itong pagsubok na ito? Bakit tinanggal sa akin yung trabaho ko? Oo. Bakit tinanggal sa akin itong love life ko? Diba? Yung mga ganun na magtataka ka, bakit? Pero Oo. kung minsan iisipin natin, parang, Lord, bakit mo ginawa to? Pero that's way na protection ni Lord yan sa'yo eh. Correct, diba? Kasi like sa akin, kung minsan, parang wala ka namang evil intention na gagawin ka na ganito, pero alam mo at the back of your mind na posibleng kang magkamali, pero hindi gumagamit si Lord na hindi nangyayari yung inaasahan mo.
Yan. Like for example, may pera, pagdating sa pera, may inaasahan ka na hindi niya binibigay sa'yo kasi alam niya, at the Kapag back ka- of your mind, parang baka may saan gagawin ka mapunta doon eh. Oo. Oo. Yan. di mo maluloko si Lord eh. Sa madaling salita, walang makakaloko sa kanya. Yung Correct. parang e-etchusin mo. Oo. Hindi mo lang makaka-etchus sa kanya. Yan yung way niya ng pagmamahal niya sa atin. Correct. Parang magulang din, di ba? Pag nakita mo yung anak mo na, na halimbawa, eto yung kapapahamak, hindi mo siya ibibigay sa kanya. Oo. Kasi alam mo mapapahamak eh. Oo, pero alam mong masasaktan siya. Magtatampo sa'yo. Kasi nalungkot siya eh. Hindi mo binigay yung bisikleta. Correct, O oo. kaya hindi mo pinayagan na mag-out of town. Oo, yun. 'Di ba? Sasamaan loob mo talaga. Correct. Kasi bakit yung iba pinayagan? Oo. Bakit yung kaibigan ko binigyan? 'Di ba? Bakit yung pare-parehas lang naman kami. Oo. Pero bakit ako hindi, 'di ba? Yan, oo. Kasi yung magulang mo, alam niyang may kapasidad ka na kapag ka nag-overnight, Walwal ka. Correct. Kasi ganun din siya. Tama. Mana-mana lang bis. Kaya alam mo, tiwala sa sarili. sa totoo, Jegs, si Princess, sana hindi siya nakatutok na may pasok siya. Di ko basta-basta papayagan yan. Kasi kilala mo sarili Kilala mo. ko sarili ko eh. Alam ko may kapasidad. So yung ganon. So tama to understand it sa level ng pangtao. Parang magulang nga naman talaga yan. Kaya hindi ka pinayagan kasi alam niya na hindi ka responsible enough. Or alam niya na yung mga kasama mo, ikaw man ay responsable, pero yung mga magiging kasama mo ay irresponsable. At kilala ka ng magulang mo na madali kang nag-yes sa peer pressure. Correct. Alam nilang, basta yung gano'n, mapapahamak ka sa madaling salita. So they say no. Hindi sila pumapayag, di ba? Pero sa totoo lang, sabi mo nga kanina, Jegs, it is protection for Yan, you. oo. So, yun yung kuminsan kung may mga pinagdadaanan tayong mahirap, yung perspective lagi sa bilang parents kaya nga tinawag Father God Kasi ganun siya ganun siya ka-protective sa mga anak niya. Yes, 'di ba? Oo. So yung rejection, lagi naman natin 'to naririnig. Yung mga rejections are always redirections. Correct. Mahirap lang talaga siyang intindihin sa totoo. 'Di ba? Oo, tama. Lalong-lalo na kung taking away somebody or something that you love away from you. Parang ba't ganun? Ba't kailangan kunin sa akin? Oo. Tapos Diba? ang intention mo naman is para sa kabutihan, para maayos pag binigay to tapos hindi binigay, Correct. kinuha pa. Tama, 'di ba? Tapos minsan kung kailan na lugbok ka na nga sa problema, para pang dinadagdagan. 'Di ba? May gano'n na at yun yung sinasabi nila na kapit lang. Correct. Huwag kang mag-alala because the breakthrough is coming. Yes, Yan. oo. Yung good news, Oo. yung tsunami ng grasya. Oo. Kung binabagyo ka ng problema, baka naman kasi ang kapalit ay may tsunami ng grasya. So, Oo. tuloy lang ang pagtiwala. Correct. 'Di ba? Kasi at the end naman, nakabutihan pa rin ng nananalo Correct. Magpupursige. Hindi, mahirap lang talaga siyang intindihan na parang, ba't ganun? Kailangan namin maghiwalay or kailangan ko mawalan ng trabaho or kailangan kong ganun. Pero in the end, kabutihan pa rin. Oo. Paano nangyari yun? Mahirap nga talaga Mahirap kasi talaga siyang intindihin Oo, eh. sabi nga niya, my ways is different from your ways. Oo, sobra. Ano na lang, balik na lang tayo sa nung nagkasakit yung anak ko. Parang, bakit? Parang, ba't kailangan mangyari? Nananahimik siya. Lalong-lalo na, Jegs, alam mo yun? Pag halimbawa, mahilig kasi ako mag-video ng family Pag binabalikan ko yung mga lumang videos ng anak ko, yung panganay ko, bago siya magkasakit, sobrang ibang level yung katalinuhan. As in, parang basta, sure nakikita ko yung mga videos dati. parang iba Na siya parang ang talaga. sweet-sweet niya. Basta Na, kakaiba. sa edad niya na. Diba, na gano'n na siya mag-isip. Oo. Ganon. Tapos Bakit iti-take away from you? Or bakit sa isang iglap, pwede kasing tanggalin yan eh. Yung gano'n, napakahirap nun intindihin. Alam mo, I have my lessons. I've learned the lessons. But feeling ko, meron pang deeper in time. Yeah.
kung bakit kailangan mangyari kay Princess yun. Like, for example, yung story of her miracle story is shared to a lot of people. And yun pa lang, it has served its purpose. Meaning, mas maraming mga taong nakaalam tungkol sa, meron palang milagro talaga. Di ba? Meron palang, totoo pala na may Diyos. Kapag nagdadasal ka, nagtitiwala, totoo palang may gagaling. Di ba? Yung ganun, yun in itself talagang, the-serve niya yung purpose na, kaya pala kailangan pagdaanan kasi ni Nicole. Pwede namang iba na hindi ma-post sa social media, di ba? Correct. Pero sa akin, ganon. So, because nga, it has to be shared and itong sharing na ito will inspire other people to continue to have faith, ganon. Pero feeling ko, Jigs, meron pa rin. Kasi alam mo, may mga times na iniisip ko, bakit kaya? Well, pero feeling ko talaga in time, lalo na pag lumaki na talaga si Princess, I mean, if she's, yung talagang, bata pa kasi siya eh. So, hindi niya pa nakukuha yung eksaktong gravity o bigat nung pinagdaanan niyang life and death situation na muntik na siyang muntik na talaga siyang hindi makabalik dito sa atin sa lupa. 'Di ba? Feeling ko meron pang mas deeper na meaning eh. Yes, ako naniniwala ako diyan kasi kung minsan talaga pinapakita ni Lord sa atin yung capacity niya na dapat siya yung i-glorify natin kasi kung minsan nakakaligtaan natin na we focus so much on ourselves. Yan, Nakakaligtaan totoo. na natin siya. So etong pinakita niyang miracles na etong pinapakita na eto'y talaga I'm the only one that you need. Na it's a witness kung gaano siya ka-powerful na walang imposible sa kanya. Correct ka. Hindi, tsaka at the end of it all, mawala na lahat ng mga meron dito sa mundong ito. Siya lang yung kailangan natin. Ayan. Kasi alam mo sa totoo lang nun, Jigs, nung time na talaga nag-aagaw buhay yung anak ko, wala nang saysay yung pinangalagaan kong karir. Alam mo yung ganon, yung parang walang saysay lahat ng make-up. Alam mo yun, lahat ng upuan na kulay pink. Parang wala. Lahat ng positions mo. Wala. Lahat. Parang wala. Parang stripped down. Parang nahubaran ako sa katotohanan na talagang it's Jesus that we just need. Yung pera mo, hindi mo mapapakinabangan. Hindi mo pala mapapakinabangan. Yung posisyon, yung whatever. Hindi pala. Influence, lahat. Correct. Na at the end of it all, kaya nga yung sakuna, yung ganyan, yung sakit, yan, lahat yan, it's the greatest equalizer. Yung COVID is an equalizer. Tingnan mo, ang daming mayaman na hindi nakakuha ng kwarto. Correct. Madaming mga walang nagawa lahat ng pera at posisyon at power. Tama. 'Di ba? Kasi in the end, 'di ba, God, Jesus is all that we need. Yes. Meron nga ako napanood na video eh. Ewan ko lang kung pag kwento ko siya parang mabivisualize yun ng tama. Di ko sure, pero Try mo. try ko lang. So, meron isang nagpe-preach. Meron siyang isang napakalaking garapon. Okay, sige. Visualize nyo po okay, para may hindi sayang. garapon, May garapon. Empty na garapon. Okay, walang laman. Walang laman. Okay. So yung garapon, pinuno niya ng maraming mga pebbles, mga bato. Okay. Pinuno niya. At yung mga bato na ito ay yung mga gusto natin sa buhay. Paboritong pagkain. Mga wants natin. Mga restaurants, mga travel. Ayan. Yung mga natin, mga position natin, yung mga popularity, mga social media posts na nag-trending, yung mga pinagkakaabala natin sa lahat. buhay. So napuno siya. Mga 3/4 ng garapon. Ganyan. Tapos, naglagay ka ng mga iba pang mga bagay-bagay na feeling mo importante sa'yo. Tapos, napuno siya ulit. Napuno siya ulit ng mga pebbles. Tapos ang hinuli nung preacher is yung bato na nakasulat Jesus, God. Nakasulat. Malaking bato. So yung malaking bato, sabi kasi ng preacher, ito si Jesus sige magpa-party kami, wag na ako magsimba. Ihuli na natin. Yan. Sa madaling salita, ihuli na natin. 'Di ba? Parang meron kaming travel eh. Hindi na ako attend hindi na ako attend ng church activity, ganyan. So, hinuli mo. So, ngayon, si Jesus, yung napakalaking bato, lagpas siya doon sa garapon. Wala nang space. Wala na siyang space. Hindi mo na siya naipapasok sa buhay mo. Wala na. Yan. Wala na siyang space. So, ibig sabihin, hindi mo siya prioritize. So, ngayon, madaming mga maliliit na mga bagay na inuna mo, wala nang space si Jesus. Nung binitbit mo ngayon, nahulog lahat, nabasag. So, ang ginawa niya nga, pastor, so, ito ang dapat mong gawin. Kumuha siya ulit ng empty na garapon.
tas inuna niya yung malaking bato na si Si Jesus Christ, yes. So, nilagay niya yung bato Aha. kasi sabi niya, ito yung pinakamahalaga. Aha. Pinakamalaki, pinakamahalaga yung faith natin kay God, ilagay na natin sa loob ng garapon. Siya una. Yan. Bago lahat. Yun yung point Oo. niya. Mm. Siya muna bago lahat. So, nilagay niya sa loob. Mhm. Paglagay niya sa loob, sa kanya kinuha yung sandamukal na mga pebbles. Aha. Nung kinuha niya yung sandamukal na mga pebbles, na lahat na to, yung mga gusto mo, mga Aha. wants mo, nung pinor niya, Mhm. grabe, ang galing. Lahat nag-fall Nagkasya. into place. Lahat nagkasya. Diba? Kaya nga... O, diba? Oo. Na-imagine nyo po ba? Kasi sayang yung kwento ko kung di nyo na-imagine. Yan yung yun yung Oo. summary ng kwento na seek ye first the kingdom of God and all the things will be added unto you. Yan. Unahin mo si Lord and then Lahat and everything else, Oo. ang gaan na. it will fall into places Ganun. Kagaya yung sa mga pebbles na Correct. Na lahat, nagkasya. ang galing nagkasya talaga. Oo. Pero as compared nung una, na inuna mo muna lahat ng mga pebbles, mga kung anik-anik, saka mo nilagay yung malaking bato na God, Oo. wala. Hindi nagkasya. nagkasya. Oo. Pero nung inuna mo, Oo. ang dami pang feeling ko mas kung magbibilangan tayo ng pebbles, mas marami pang pebbles nang nailagay. Oo. So mas naging abundant pa, Correct. mas naging blessed pa. Mhm. Oh, ganon. Ayan. Di ba? Oh, isang paalala. Mga kumikinang na paalala. Correct, Yan. ayan. Para hindi naman laging pambabalahura sa Ayan. radyo. Unahin natin si Lord bago ang lahat. Correct, sa Kasi tulalo. pag inuna mo si Lord, pag binless ka niya, baka ikaw lang sumuko. Oo sa nga, sobrang parang, dami. tsaka ikaw din yung parang mahihiya. Parang, Oo. Lord, ano bang ginawa ko to deserve this? Oh, sorry ka naman, Lord. Nakakaya ka naman, Lord. Grabe ka. Ito ulit. Oh, pero again, tayo lang ay vessel ng blessing. Yes. At hindi ibig yung blessing sa'yo lang, Correct. ipaabot mo rin sa iba. Tama, Yan. 'di ba? Kaya ka binibigyan ng ganyan is for it's meant to be shared. Oo, yan. So yung mga may extra diyan. Oo. Bekene Alam niyo na. O siya! Oras natin, exit na muna tayo for Alright. now. Siyempre, kasama pa rin po ang mga kumikinanger. Sa pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ang kumikinang ina mo na si Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!